Yan guys, dito kami ngayon sa bangko. Lalabas ng sahod. Tingnan namin kung mayroon ng sahod. Yan guys, tinignan namin ulit kung may sahod na kami. Bali nandun si Mrs. sa loob, nagwi-withdraw. Punta ka na dun sa loob ha? May police daw yung security. Hello ka na sa kanila. Tara na? Papa, sama mo. Punta ka na dun ha? Ano? Meron doon? Police daw, may police. Doon si mama sa loob. Withdraw. Hintayin natin guys kung meron. Ito kami sa Solano. Tingnan natin dito sa loob si mama. May pulis dyan, may pulis. May pulis daw. Dito kami sa PS Bank. Hindi na kami pumunta sa Metro Bank guys kasi medyo malayo pa doon. Ang init-init. Sulping, sulping. Papa, akin yan. Papa, akin. Dede niya, dede. Papa, Hindi ah. Papa, sabi ko ilang ko yan. Dede, pampers. Papa, Hindi. video ako. Bili tayo ng kuhan, ng tinapay mo. Ilang ko. So yun guys, nandito na kami sa labas. Bali, bumili kami ng pampers ni Aldrin tsaka gatas niya. Hinihintay na lang namin kasi kuhan, binabayaran pa lang sa counter ni mama. Tapos mamaya guys, pagkatapos namin dito, bibili kami ng feeds ng baboy natin. Tapos mamalengke ng para sa kusina namin. Palangke, pangit. Ay, bad yun ah. Oh, kita-kits na lang sa palengke guys. Palangke. Ayan guys, ito na yung binili namin. Bibili na lang kami ng feeds ng baboy. Kumukha niya naman. Papa, dito. Ayan. Dito na kami sa may palengke. Yun, nagme-merienda na to. Sarap? Sarap? Ano yan? Lagang merienda. Ay ka nagarod sa kanila. Patingin daw sa kanila. Sabi ko tropa. Yan guys, hinintay na lang namin yung feeds. May tricycle pala tong service namin guys. Anong Diyos? Or magkano to ate oh? Pag puro? 30 adi. Kahit sa may buko ate? Puro hindi. Pag wala, pag... Mamaya na lang kay mama na lang. Gusto mo yung Diyos? Gusto mo yun? Sige, isa. Yan guys, juice muna tayo, juice.
kuan guys, namalingke ng kuan para sa kusina namin. Misis. Mga sibuyas, mantika, bawang, ano. Dito kami namamalingke. Solano.